So makita nyo ayaw mag-start. ABCD yung apat ang problema nito guys. Okay, so ang gagawin natin, tatanggalin natin to guys. I-bleed muna natin pag tingnan natin kung may lalabas ba na tawag yan na fuel light. Yan ang problema. So yan lang yung pata natin. Wala. So ayun. Okay na. Palang araw guys, direct client naman tayo na Toyota Innova. So ang problema, ayaw mag-start. So samahan niyo ako sa basic pointers tutorials kung ano yung pinaka basic pointers kung paano natin makukuha at malulocate kung ano yung main issue. Okay, so start natin engine guys para makita nyo yung problema. So basic pointers lang ito. So ayan, naka on position siya. So manual transmission. So start natin. So makita nyo ayaw mag-start, walang reaction. Okay, so nandito tayo ng engine scan para makita natin kung ano yung kalalabasan para hindi tayo magula. Okay, so let's go. Okay, so undergo tayo ng engine scan. So automatic meron ng trouble code na apat. So sa engine SIL number 2. So ang problema nito is medyo madugo. Okay, so ayan na. Update natin to kung ano yung kalalabasan habang naglo-loading pa siya. Madugo ang kalalabasan guys. Dahil meron ng apat na code. Sige. Okay, so Ansel na brand yung gamit ko na engine scan. So tag ngayon to, nasa mga 18,000 to ngayon. Pero mas mura pa nito, mga 12,000. So available po yan, especially sa Ford. Maganda ito sa Ford, pwedeng gamitin ito sa Ford guys. So 29% malapit na. So antayin natin konti guys para malaman natin kung ano yung problema talaga dito. Okay, so ayan guys, meron tayong apat na code. So check natin. So ito na yung lumabas: secondary circuit, ignition coil, A primary, secondary, tapos ang dami, secondary circuit E0352, primary secondary circuit, ganun din. So ang ignition coil guys na A and B, CD. So ang problema is lahat sila ang kapalitan. Ang masira yung kanyang ignition coil, ABCD yung apat ang problema nito guys. So at least nakita nyo na yung problema. Okay, so nakita natin yung fault code na P0351. So ibig sabihin almost independent ko lang tinutukoy nito guys. So ang subject dito is for replacement, pero dahil ito ay Toyota Innova na medyo wala siyang common rail pressure sensor, so ibig sabihin may posibilidad na bukod lang dito may ibang cause ng problema ito. Okay, so malaking tulong talaga yung engine scan, at least alam natin yung punto by punto, pero kailangan nyo rin munang basihan yung tinatawag na mechanical na pag-uusap, especially lalo na sa fuel system tsaka sa linya niya. Malay mo may problema pa. Pero ang gagawin natin guys, nakita natin na ang problema is injector. So pupunta tayo doon sa engine bay para makita natin yung fuel, kung mayroon bang agas yung fuel, kasi wala siyang sensor ng fuel guys, dahil Innova ito na local model. Okay, so malaga makuha nyo yung punto by punto kung bakit tayo umandar. So maraming bagay na gano'n nangyayari na palit agad tapos gano'n pa rin ang issue, yung pala may ibang problema. Okay, so ang gawin natin sa engine bay tayo, tingnan natin yung kanya mechanical, especially yung pressure ng kanyang common rail. So tara, check natin sa engine bay guys. Let's go. Okay, so ang gagawin natin, tatanggalin natin to guys. I-bleed muna natin pag tingnan natin kung may lalabas ba na tawag yan na fuel or gasoline. Pag wala, alam na may problema yung linya o yung buong system ng kanyang fuel system guys, especially yung pump and then yung wiring or electrical system. So tatanggalin natin to, itong kanyang So ito tatanggalin natin guys para ma-bleeding natin. Kita natin kung mayroong mga lalabas na fuel dito o pressure. Pag walang pressure, sabihin na
vacuum yung kanyang common rail, kaya nangyari walang supply na fuel na pinapasok doon sa kanyang combustion chamber. So bubuksan natin to. Ito yung mga pointers para nyo makikita na may problema yung pressure ng common rail. So yan, so patigas lang konti. Okay. So yan, tanggalin natin. So ang gagawin natin guys, i-start natin yung makina para makita nyo kung agos ba o dadalo yung fuel dito. Kung may fuel na dadalo, ibig sabihin okay. Pero kung wala, habang i-start natin yung makina, ibig sabihin may problema yung yung supply ng fuel. Okay? So i-start mo na engine. Okay. Okay, so nakita nyo guys na walang supply mismo yung kanyang common rail pressure, walang pressure. So ibig sabihin walang supply ng gasolina, so wala talagang spark. So ito nga guys, makikita nyo itong unit na to, wala siyang tatawag na common rail pressure sensor. So hindi madidetect ni ECM na walang pressure. So ang i-detect niya is yung independent coil. So dahil independent coil yung problema, so ang gagawin niyo diyan is wag muna kayo magpalit ng independent coil. Basic muna kayo, basic diagnose and then mano para makita nyo kung ano yung issue. So ibig sabihin walang pressure, so ang gawin natin, mag-voltage reading tayo. So check muna natin yung buong system ng kanyang engine, pero dahil gabi naman, so bukas na natin to. So para makita nyo lang yung sistema kung paano tirahin, at least okay na yon. So bukas na titirahin guys, bababa natin makina, kita nyo naman gabi na. So overtime man ako, dahil ako lang mag-isa. So bukas na titirahin to. Baba ko muna yung tanke and then i-voltage reading natin para makita nyo kung ano yung kalalabasan, kung ano talaga yung main issue, kung bakit walang supply ng fuel yung unit. Okay? Okay, so nag-voltage reading na tayo. So nakita namin dito na lahat ng supply meron naman positive, tsaka constant na positive, and then constant na negative, and then lahat ng electrical na system ng kanyang papuntang independent coil papunta naman doon sa kanyang fuel pump positive naman at mega negative, at meron ding 5 volts na naglalaro. So kompleto naman yung linya ng lahat ng electrical guys. So basic pointers pa rin guys bago kayo mag-decide na magtanggal ng mga anong parts na pwedeng palitan. So kailangan nyo munang i-check ang kanyang lahat ng kanyang electrical na may connection sa kanyang cranking, kasi para hindi kayo mamali ng diagnose. So minsan kasi magdepende ka sa ECM talaga, sa engine scanner, nagmamali yan. Okay, so ang gagawin natin ngayon is bababa natin yung kanyang buong tangke para ma-final out na natin, ma-final natin. Okay, so baba na namin muna guys para makita talaga natin ng manual kung ano talaga yung problema, kung bakit hindi gumagana yung kanyang fuel pump, samantalang mayroong saktong supply naman ng positive tsaka negative papunta dun sa fuel pump. Okay, so ayan na guys, baba na natin yan. So i-actual na natin ngayon yung kanyang tangke na tanggalan natin. So ito na yung tangke guys. So ang gagawin natin, i-actual testing naman natin sa labas. Sige, so call natin. Okay, start daw. Start! Wala oy. Wala. So walang sign ng Sige, start ulit. On. Start. Wala. So Fuel pump? sira yung fuel pump. Vibrador, Brad Pig, Brad Wawi. Start, shut out. Get out. Tararod. Dami sinabi Sige, tagalin natin guys. Okay, so nakita natin na mismo yung kanyang fuel pump motor walang vibration mismo sa kanyang assembly na housing. So yun po yung sistema upang makita nyo talaga na actual. So hindi kayo pwede maghula-hula guys, na depende lang kayo sa engine scanner. So malay mo mali yung napalitang pyesa kasi nga minsan kasi meron mga engine scan na humuhula doon mismo direct, kasi nga walang ibang sensor na pwedeng magilap. Especially itong unit na ito is wala po itong tatawag na common rail pressure sensor. So hindi niya madidetect yan.
So ang isasabihin niya is independent coil kasi nga walang sabog doon sa loob ng combustion chamber. So ang problema talaga guys is yung kanyang fuel pump motor. So yun ang papalitan natin dito. Bali bibili tayo ng mismong assembly na hindi na assembly, mamahal kasi yan yung kanya mismong pump lang para makita nyo yung kalalabasan na yun talaga yung sira niya. Okay, so yun, basic pointers pa rin guys. Magtatanggal din kayo nito, kailangan alam nyo ikabit at paano nyo tawag yan, paano nyo ibalik kasi kailangan may marking kayo. Saka itong pagtanggal nito guys, ano naman to, motor lang naman yan, madali lang naman yan kasi puro may mga lock lang yan, tatlo, dalawa. Okay, so makita nyo na sa pagtanggal. Then kailangan na siya subject for replacement na siya. So wag kayong mag-repair ito guys, especially sa mga surplus dahil ang problema nito is motor ito and then medyo malaki yung gastos sa may-ari. So kailangan talaga palitan talaga ng bago. Okay, so yun. So bibili mo natin ng pyesa guys, Toyota Innova. Ayan, asensya na, sorry, nahulog. So 2016 17 na ito na model kung hindi lang ako nagkakamali. So correct me if I'm wrong. Okay, so ang gawin natin, bili mo natin ng pyesa at kailangan genuine bibili niyo para sure ball talaga na wala problema. At least Japan brand. Okay, so tara. Okay, so after ilang minuto guys, dumating na yung pyesa natin. So yung kanyang assembly na motor, ayan, master injection. So brand, Japan brand. So kailangan talaga Japan guys, yung mga original or di man original, semi-genuine talaga para pang matagalan na. So makikita niyo naman ayan, pati yung built-in na kasama na yung kanyang filter, fuel filter guys. So assembly na yan. So salpak mo na yan diretso. So ganoon na siya kadali gawin kung medyo may alam ka. So makikita niyo naman kung paano namin kinakabit. So ano lang yan, may lock lang yan, mga lock yan guys. Pin lock is mga clip lang yan. So screw lang ang kailangan mong gamitin. Pero kailangan alam mo yung o-ring na nakabit mismo na hindi ka mamali. After nyan guys, ikakabit na natin. So pag maglagay naman kayo nito, meron yung rubber gasket. So kailangan alam nyo rin kabitin kasi kung hindi, baka sumingaw yan, magkaroon ng fuel leak. So masusunog yung unit o either hindi aandar kasi nga meron siyang leak na nangyayari doon sa loob. Mag-cause yun ng trigger guys sa sensor na hindi siya aandar. So ingat kayo sa mga fuel leak. So kailangan nakasilyado talaga yun guys, saka surbol ng pagkakayari. Okay, so ikabit na natin to para malaman na natin final. Tapos higpitan natin lahat, kailangan lahat ng wire nakaligpit and then pati yung kanyang buong mechanism sa ilalim, kailangan set up yun ng maayos. Okay, after nito, so engine bay na tayo, higpitan na natin guys and then may konti paanda rin na natin. So after nyo mahigpitan, check muna natin yung buong system kung okay na. So pwede natin paanda rin, mahalaga secure na siya. Okay, so ang gawin natin, i-start natin yung makina so para malaman natin kung okay na bigyan natin. Tara. Okay. Oh. Okay na siya, kulang lang sa plate. So i-bleeding mo natin guys yung ilalim, yung kanyang common rail system. Okay, so balik tayo sa engine bay guys. So mag-bleeding muna tayo sa common rail para may magandang pressure yung kanyang fuel injection para walang vibrate or anumang problema dun sa kanyang andar ng makina. Okay, so ayun, okay na, paka na guys, pera ng mga mo. So yun lang, please subscribe to the YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da da da, dup da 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 da, dup da da da, dup da da da, dup da da da, dup da da da.